Di makatulog, di makatulog, di makatulog, di makatulog, di nakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda, napapaisip, napapangiti, nakakabaliw. Oh, oh, pag-ibig, oh, oh, pag-ibig, oh, oh, pag-ibig, oh, oh. O ano itong aking nadarama? Marinig ang boses mong kay tamis. Ang araw ko ay puno ng musika. Sa gabi ikaw ang nasa isip. Oh, dahil sa iyo, puso ko'y sumasayaw. Isip di mapatali, ngiti ay laging nasa labi. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda, napapaisip, napapangiti,
best friend. Bawat araw nagdaan, tinatama katotohanan, nagkatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman, mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala? Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Umiwalay na ng daan ang ating nakaraan, may wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala? Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? Bale, wala na lang. Pwede bang matulog na lang at di na gumising sa mundo? Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala? Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? Bale, wala na lang.
Pride with Babon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with fabric conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan, at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak. Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwa para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo. May katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Tres, cuatro. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Ansina yo quiere, mi favorito, tamo begatel, todo cuerpo. Ansina bailando na entere mundo. Bien baligas, mira bien redondo. Tiene yutay, está bien grande. Más que donde, otro clase. Liga el de noche, anda kita aquí, anda kita ya, anda kita aquí. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mira yo, pakilaya taas Magamo, vida yo sabe. Mujer, insía conmigo. No sabe yo ansina, cosas se bailando. Un rato lang ba yo sabe? Pakilaya bagat se tamo be. Ansila lang gale. Sige pa, uno pa, aseta bien vale. Ser de derecha junto. Ansina yo quiere bien sabroso. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya
cadera, Espera, quiero yo mirar el bailada. Sí, pa' que voto tamo ve el cadera. Que quiero yo saber, quiero yo aprender. Quiero yo bailar más que manada gente. Pesado o liviano, chuta y alto. No hay yo comer, basta blando cuerpo. Ven aquí conmigo, enseña un rato. Mueve el cadera, más chiquito poco. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tú baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tú baila suave. IFM, I feel best friend. I've been here all night, Rihanna. I've been here all day, Nicki Minaj. And boy, you got me walking side to side. I'm talking to you. See you standing over there with your body. Feeling like I wanna rock with your body. And we don't gotta think about nothing. I'm coming at you, 'cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter 'cause you give me temptation. And we don't gotta think about nothing. These friends keep talking way too much. Say I should give you up. Can't hear them no, 'cause I've been here all night. I've been here all day. And boy, you got me walking side to side. I've been here all night. I've been here all day. And boy, you got me walking side to side. Been trying to hide it. Baby, what's it gonna hurt if they don't know? Making everybody think that we solo. Just as long as you know you got me. You got me. And boy, I got you. Guess tonight I'm making deals with the devil. And I know it's gonna get me in trouble. Just as long as you know you got me. These friends keep talking way too much. Say I should give you up. Can't hear them no, 'cause I've been there all night. I've been there all day. And boy, you got me walking side to side. I've been there all night. I've been there all day, baby. And boy, you got me walking side to side. It's the new style with the fresh type of flow. Wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo. Get you this type of blow. If you wanna manage, I got a tricycle. All these bitches clothes is my mini-me. Body smoking, so they call me Young Nicky Chimney. Rappers and they feelings, 'cause they feeling me. I give zero fucks and I got zero chillin' me. Kissing me, cop the blue box that say Tiffany. Curry with the shot, just tell them to call me Stephanie. Gun pop, and I make my gun pop. I'm the queen of rap, young Ariana Run Pop. These friends keep talking way too much. Say I should give them up. Can't hear them no, 'cause I've been there all night. I've been there all day. And boy, you got me side to side. I've been there all night. I've been there all day. Oh, baby, you got me walking side to side. It's the new style with the fresh type of
flow. Wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo. Get you this type of blow. If you wanna manage, I got a tricycle. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Nan pasaliwud si ka? Balat agto binayaran? Layari ka? BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas.
pipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. Nakilala kita sa di ko inaasahang pagkakataon. Nakakabigla, para bang sinadya at tinakda ng panahon. Tila agad akong nahulog nang hindi napapansin. Pero tadhana ko'y mukhang di tayo pagtatagpuin. Pinili kong lumayo, ngunit pilit din may bumabalik sa'yo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para-tap, na kahit magpanggap di matatago ng ang iyong yakap. Ang hanap-hanap para-tap, di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap ko. Inakala ko ring ganun kadaling alisin ka sa buhay kong ito. Sinubok umibig ng iba, Pero di rin nawala ang pag-ibig ko sa'yo. Sa tuwing kapiling siya'y ikaw ang nasa isip. At kahit maging panaginip, may ika'y nakapaligid. Pinili kong lumayo, ngunit pilitin may bumabalik sa'yo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para-pag, na kahit magpanggap di matatago ng ang iyong yakap. Ang hanap-hanap para-pag, di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap para-pag, para sa pusong nangangarap, umaasa magsasamang muli. Para sa'yo at para sa'kin, na tangi lang dalangin Ay happy ending bandang huli. Oh, kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Hanap-hanap para papa, Di nagbabago.
IFM ay aking best friend. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is bad chicken, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage, can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah, baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good, showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Baby, fineness is the way to kill. Tell me how I feel, but it's such a bitter pill. And yeah, I know you thought you had bigger, better things, but right now this is 'cause the grass is greener under me. Brightest technicolor, I can tell that you can see. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is bad chicken, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage, can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah, baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good, showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Ah, yeah. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Baby, I'm sorry, baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good, showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Yeah. Tara. Sumama ka sa akin. Alam mo na, dadalhin kita. Gusto mo gusto. Ang pawis ko'y tumatagaktak, sa bilis may pumapalakpak. Abutin natin ng langit, ibuka ang pakpak lang hapin ng halimuyak na mga bulaklak. Ako'y paro-paro, nakadapo sa iyong damo. Sa liwanag ng ganda mo, ang daming nabibighaning gamo-gamo. Yakapin mo ako habang atin ng gabi, kasi mundo natin ay laging salisi. Pag ikay nasa baba, ako ay nasa taas. At tuwing ikaw ay darating, ako ay lalabas. Huwag kang masyadong marahas, sige lang, isigaw mo pa ng malakas. Ilagay mo sa tono, di kita tinatanong pero sagot mo'y oo, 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 oo. Hintayin mo ko, malapit na ako, sabay na tayo, papunta na ako. Nasaan ka na ba? Kung ako sa'yo, sumama ka na. Tara, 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 sumama ka sa'kin at hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ay alam. Tara, tara, sumama ka sa'kin at hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ang laman. Pinto ay sarado, buksan ang kandado.
aso, papasukin mo na ako. Meron akong regalong di mo malilimutan. Matagal ko to pinag-ipunan, peram ng upuan para ko patungan ang aking daladala ng aking na makunan. Para may alaala ka sa pag-alis mo, panoorin ko sakaling ako'y mamimiss mo. Tayo na pagsabay, magamay kahit ang pagkain ay di sa plato nakalagay. Masarap ba? Yan ako sanay, kaya pala mga sagot mo sa akin ay panay. Oo, oo, hintayin mo ko, malapit na ako, sabay na tayo, papunta na ako. Nasaan ka na ba? Kung ako sa'yo sumama ka na. Tara, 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 sumama ka sa akin at hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ay alam. Tara, tara, sumama ka sa akin at hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ang laman. Nilambing mo ng maghapon, dinilaan ang mukha mo. Nangangahulog ang hindi lahat ng hinihima sa'y umaamo. Aso't pusa, nagkalmutan, nag-away, nagkakulugan. Bagong taon ba ngayon, ba ganon may nagkakaputukan? Sumibak ng kahoy para panggatong, para may apoy tayo maghapon. Sakto, may sweldo pa ako, mag-withdraw muna ako sa bangko. Oo, oo, hintayin mo ko, malapit na ako, sabay na tayo, papunta na ako. Nasaan ka na ba? Kung ako sa'yo sumama ka na. Tara, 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 sumama ka sa akin at hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ay alam. Tara, tara, sumama ka sa akin at hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ay alam. Diretso lang, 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 Paring Crispin, kumusta? Oh, paring Basilio! Kumusta ka? Hulaan mo kung anong maganda kong ugali. Nagsimula sa letrang A. Madali lang yan, paring Basilio. Letrang A. Approachable! Mali! Amiable! Mali eh. Hindi mo pa rin nahulaan eh. Ang hirap naman, ayoko nang hulaan yan. Ano ba yung letrang A sa ugali mo? Honest! Ayay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook.
Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Walay panaon niya uninom. Tan walay panaon, yaman maneho. Sansay oras daraya, aga ng papara. Duga! Duga! Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo.
layo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang himig kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Memories that we had for so long, it's me and you. Now you've gone away, you left me all alone.
is all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering the simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ganyan talaga sila. Maaalala ka lang kapag wala ka ng pakialam. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
ating panaginip lang sa bawat araw at gabi. Ala-ala ayoko at ikaw, pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo, kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umagyo na akong ikaw pa rin at ang init na nangyayakap. Ang siyang laging handa-handa makasama ka sa tuwing ng pangarap. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan, bumagyo, bumaha, luminto, magkahawak kamay, pangako, ikaw pa rin at ako. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babaling sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang, ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon, kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya, pwede bang makialam? Hindi ko kayang pabayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig mo'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang, ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang, ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang, ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. IFM ay aking best friend.
could never be long enough for me to feel like I've had long enough with you. Forget the world now, we won't let them see. But there's one thing left to do. That the weight has lifted. Love has surely shifted my way. Marry me today and every day. Marry me if I ever get the nerve to say hello in this cafe. Say you will. Say you will. Together could never be close enough for me to feel like I am close enough to you. You wear white and I wear out the words I love you. And you're beautiful. Now that the wait is over, love has finally showed her my way. Marry me today and every day. Marry me if I ever get the nerve to say hello in this cafe. Say we. Say you will. Promise me you'll always be happy by my side. I promise to sing to you when all the music dies. Waiting for
with pride. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Mas goiter din. Nag-iodized kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 8:58 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Fits in mine like it's made just for me. But bear this in mind, it was meant to be. And I'm joining up the dots with the freckles on your cheeks, and it all makes sense to me. I know you've never loved the crinkles by your eyes when you smile. You've never loved your stomach or your thighs, the dimples in your back at the bottom of your spine. But I'll love them endlessly. I won't let these little things slip out of my mouth. But if I do, it's you. Oh, it's you they add up to. I'm in love with you. And all these little things. You can't go to bed without a cup of tea.
And maybe that's the reason that you talk in your sleep. And all those conversations are the secrets that I keep, though it makes no sense to me. I know you never loved the sound of your voice on tape. You never want to know how much you weigh. You still have to squeeze into your jeans, but you're perfect to me. I won't let these little things slip out of my mouth. But if it's true, it's you. It's you, they add up to I'm in love with you. And all these little things. You'll never love yourself half as much as I love you. And you'll never treat yourself right, darling, but I don't want you to. If I let you know I'm here for you, maybe you'll love yourself like I love you. Oh, and I've just let these little things slip out of my mouth. 'Cause it's you, oh it's you. It's you, they add up to, and I'm in love with you. And all these little things, I won't let these little things slip out of my mouth. But if it's true, it's you, it's you, they add up to, I'm in love with you. And all your little things. By my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Like the sun that lights up my whole world, I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Reminds me of the things that we've been through. In my mind, I can't believe it's true. But in my heart, the reality is you. I am all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete.
morning shines and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love, your love, your love, your love. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside.
again. This time is different. It's all because of you. It's better than it's ever been. 'Cause we can talk it through. My favorite line was, "Can I call you sometime?" It's all you had to say To take my breath away. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, it's just got to be you. My life has just begun. I finally found someone. Someone. I finally found someone. Did I keep you waiting? I apologize. Baby, that's fine. I will wait forever just to know you were mine. You know I love your hair. Sure it looks right. I love what you wear. Isn't it too tight? But you're exceptional. I can't wait for the rest of my life. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, it's just got to be you. Oh, my life has just begun. I finally found someone. And whatever I do, it's just got to be you. Ooh, my life has just begun. I finally found IFM ay aking best friend. Mangibagay di ang babangil, pian wala labat sunibaga to. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ayan, 9:16 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Nakakapagod man ang buong araw, sa gabi naman ikay maya masasandalan. Dito sa programang makikinig, dadamay at tutulong sa iyo ang programang iConfessions. Kasama naman best friend, ang nag-iisa mong
KZ Sandala na gabi-gabi yan, best friend. Kaya ano man yung iniisip mo, pag-usapan natin yan. Tumawag ka na 0919-411-7714 or 091-557-7283 o i-text ang iyong dinadala sa 0949-614-0306 o mag-confess sa ating KZ Sandala na page. I-like lamang po yan at mag-chat na sa inyong mga pasandala, best friend. 0949-614-0306 at sa ating FB page, KZ Sandalan. Paunahin na natin ang mga nagpapasandal. Si Rosaline. Good evening po, Ma'am KZ Sandalan. Pasandal Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Tonight, it's been a year. We met each other here. Here I am, all alone, as thoughts of you go on. Hear me crying out to you. You said never
M ay aking best friend. I hear you're taking the town again, having a good time with all your good time friends. I don't think that you think of me. You're on your own now, and I'm alone and free. I know that I should get on with my life, but a life lived without you could never be right. As long as the stars shine down from the heavens, long as the rivers run to the sea, I'll never get over you getting over me. I try to smile so the hurt won't show. Tell everybody that I was glad to see you go, but the tears just won't go away. Loneliness found me, looks like it's here to stay. I know that I ought to find someone new, but all I find is myself, always thinking of you. As long as the stars shine down from the heavens, long as the rivers run to the sea, I'll never get over you getting over me. No matter what I do, each night's a lifetime to live through. I can't go on like this. I need your touch, and you're the only one I've ever loved. As long as the stars shine from the heavens, long as the rivers run to the sea, I'll never get over you getting over me. I'll never get over you getting over. Never get over you getting over. I'll never get over you getting over IFM. Sa langit wala ng bel. Sa langit wala ng bel. Aba, pakanta-kanta na lang tong baliw na to ah. Oy, Bacanor! Ay, Doc! Kumusta ka naman? Abay, eto. Magaling na po. Sa totoo lang po, gusto ko na po sanang umuwi sa amin. Aba, sigurado ka ba na magaling ka na? Naku, Doc, sigurado po. Magaling na po ako. Oh, sige nga. Kung papayagan kita makauwi, ngayong gabi, ano ang gagawin mo? Abay, pagpauwiin niyo ako, Doc, siyempre, magkikita kami ng asawa ko. Tapos, papasok kami sa loob ng kwarto. Aba, mukhang magaling na yata to ah. Tapos? Pagkatapos, Doc, uhubarin ko yung duster niya. Aba. Tapos? Pagkatapos, Doc, uhubarin ko yung bra at panty niya. Tapos, dali. Pagkatapos, Doc, tatanggalan ko ng garter ang panty niya. Tapos,
0917-775-283. O di kaya naman na best friend, i-text mo ko 0949-614-0306. O kaya naman na best friend sa ating FB page na KZ Sandalan. O diba napakadami mong choices para mag-confess. At eto mga best friend, magbigay daan tayo sa ating texter. #iConfessions. Hello, Ate KZ Sandalan. Jessa Malanum here from Bunuan. Anyway, I want to share or confess tungkol sa aming magbe-best friend. Kilala kami sa pangalang Apat na Lahi. Last September 11, we celebrated our 43rd monthsary. Correction, I celebrate lang pala, hindi we. Ate KZ, mahal na mahal ko ang mga best friend ko. Hindi ako manhid para hindi maramdaman kung ano ang dinadala nilang problema. Pinipilit kong malaman kung ano man ang problema sa amin pero parang wala, nanlalamig sila. Sa totoo lang, sobrang sakit po sa pakiramdam na nagtatampo sa'yo ang best friend mo kaysa sa boyfriend mo or girlfriend mo. Ate KZ, ang sa akin lang po naman is ba't ayaw akong kausapin ng mga best friend ko? Yes, andoon na po tayo sa point na baka hindi pa ito ang tamang panahon para malaman ko ang problema. Pero yung nagpapasikip ng dibdib ko, feeling ko hindi ako mapagkakatiwalaan. Mga best Sherry, Anya, Jamaica at Angeline. Humihingi ako ng pasensya. Sorry kung hindi ko kayo nakakasama. Sorry kung ibang pinapasukan kong paaralan. Mga best, hindi porket months na manlalamig na kayo. Usap-usap naman tayo Sobrang sakit na kasi Mahal na mahal ko kayo. Sabi yan niya, Miss America. Grabe mga best friend. So, itong ating best friend caller ay mga high school students. At ang problema niya, best friend, sige, itago na lang natin siya sa Miss America ng Bunuan. Ang mga best friend, nasasaktan siya kasi ang hirap nun. Diba? Ang hirap nun, may group sila, 4 na lahi. Tapos, hindi na sila nag-uusap-usap. Dapat, alam nyo, best friend, ang sekreto sa matatag na relasyon strong and healthy communication, 'di ba? Without communication, di walang relation. 'Di ba? Paano mo masasabi na may relasyon kayo ng isang tao kung hindi naman kayo nag-uusap, 'di ba? So parang wala lang ganoon. Kaya best friend, nahirapan siya kasi for 43rd month, biglang hindi na siya pinansin. Ilan 'yon? Ilan taon 'yon? 12, 24, di ko alam. Mga best friend, help. It's so hard. Ilan yun? Mga best friend, ayan nga, ang problema ni Miss America. Ano bang gagawin niya? Kasi itong mga friend niya na nasa ibang school na, hindi, alam niyo, ayaw na siyang kausapin, nanlalamig na sa kanya, tinatanong niya, ano bang problema? Siya na talaga yung unang nag-a-approach, pero parang hindi siya pinapansin. Siyempre mga best friend, ang sakit nun kasi ang tagal rin naman nila magkakaibigan. 43 a month. Diba, best friend? Ano bang maipapayo nyo? Dahil, diba, sabi nga nila, pag high school ka, ayan yung mga matatatag, sabi lang nila yan yung mga matatatag mong friends na talaga namang hanggang dulo, mga kaibigan mo yung mga yan, mga best friend, mga 7 na, pag umabot daw ng 7 years ang friendship nyo, friends forever and ever na daw kayo. Pero ako, mga best friend, may friends ako 2 since elementary. Best friends kami. Kaya naman, best friend, payuhan natin ang nagugulumihan na talagang nakakalungkot naman kasi months. Tapos, kasabay ng malamig na weather, ang malamig na pakikitungo ng mga best friends ni Miss America sa kanya. Mamaya po, mga best friend, sasagot na tayo ng inyong mga advice. At ang pinakamaganda dito, best friend, ay
Tananan, tananan, tananan. Dahil wala kaming pang ganoon na stinger. Mga best friend, maaari kayong manalo ng gift certificate of free haircut. Kahapon may nanalo na from David, manawag siya. So ngayon naman, malay mo, ikaw na ang manalo. Gift certificate of free haircut yan, best friend, sa nakamaganda at nakamatabang utak na talaga naman na mag-a-advise sa ating mga callers ngayong gabi ito. At i-announce natin kung sino ang winner. Syempre, sa mamayang alauna pagkatapos natin para hindi bayad. Sabihin nyo, may winner na siya agad, hindi pa nga siya tapos. At abangan na, syempre, ang ating English time mamayang at 12 ay duguan na naman tayo. Ayan mga best friend, para sa inyong mga advices, tumawag mamaya 0919-411-7714 or 0915577523 o kaya naman best friend, ikaw ay mag-text. Kung hindi kaya ng call, mag-text ka best friend dahil kailangan ka ni Miss America. 0949-614-0306 o kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan. Mga best friend, sa inyong mga pasandal na hindi pwedeng mawala gabi-gabi, 0949-614-0306. Muli, 0949-614-0306 o kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan. Ito ang programang karamay mo, ano man ang pagsubok mo sa buhay. Programang I Confessions. Babalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Robin, say mama. Mama. Say mama. Mama. Say dadu. Dadu. I love. No. When I was just a little boy, how I'd always wonder why I couldn't sleep that night, waiting for morning light. Tell me how do his reindeer fly around the world in just one night? How can I sleep tonight, knowing any moment he'll be here with my surprise? Christmas time, at Christmas time, how I'd wait for you. Christmas time, at Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time, when magic dreams come true. And now I have a little boy asking me if it's true. Does he really wear a smile? And do I believe in him too? Just believe that there will always be someone's love on Christmas Eve. Share the joy of what you know inside, knowing any moment he'll be here right by your side. Christmas time, at Christmas time, how I'd wait for you. Christmas time, at Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time,
magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time. I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time. Magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time. I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time. Magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time. I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time. Magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time. I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time. Magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time. I will wait for you. IFM ay aking best friend. Noon dumadaan, di namamalayan, naglalakad sa dilim, nananatiling nakatikim. Ngunit namulat nang makilala ka, nalimot na pangarap, buhay ng kahawakan. Ikaw ang bukas na aking hinihintay, ika'y hantungan na aking ilalakbay. Kahit malayo man at may mga hadlang, palaging may paraan, hindi titigil hanggang ika'y maging aking tadhana. Nagsisilbing gabay ang iyong kamay, mahawakan sa habang buhay. Gagawin ang lahat, di lang mawalay. Talay na tatanaw, buwan at araw. Mundo man ang agwan, dahil sa'yo posible ang lahat. Ikaw ang bukas na aking hinihintay, ika'y hantungan na aking ilalakbay. Kahit malayo man at may mga hadlang, palaging may paraan, hindi titigil hanggang ika'y maging aking ika'y maging aking, ikaw lang ang tanging tadhana. Tadhana. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng
detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, at 10:01 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Just smile for me and let the day begin. You are the sunshine that lights my heart within. I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and together we will rise. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high.
look at me and I begin to melt, just like the snow when the ray of sun is felt. I'm crazy about you, baby, can't you see? I'd be so delighted if you would come with me. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together, flying high, flying high upon the wings of love. Yes, you belong to me, and I'm yours exclusively. Right now we're living, breathe each other, inseparable it seems. We're flowing like a dream, running free, traveling on the wings of love. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together, flying high, together, flying high. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly, flying high upon the wings of love, flying high upon the wings of When the night has come and the day is done, I'm always thinking of you. You are in the air, you are everywhere, in everything I do. If I could keep this moment in time, if I could make you forever mine, baby, I'm lost in your love from heaven above. You came to bring me up. Will you, I feel that I could stay in love forever and a day. When I walk alone, an empty home, I can't stop thinking of you. I can't stop thinking. Do you feel the pain? The same. Are you missing me too? I see your face when I close my eyes. I see a glimpse of our own paradise. You came from heaven above. I'm lost in your love, free as the wind. You give me wings to fly.
buhay ay isang umagang nakangiti, at ikaw ay ang lupang sinusuyo ng bituin. Di mo man siling ang langit, di mo man siling, ito ay nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Sa pagbuhos ng ulan, sa haplos ng hangin, alaala mo ay nakauki sa pisngi ng langit. Di man umihip ang hangin, di man umihip, ika'y nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Ay pag-ibig. Ay pag-ibig. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Lakap-lakapon to ka? Agmanaya na namus?
nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, at 10:16 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend, ang ating nga pong tinutulungan ngayong gabi ay ang ating best friend na si Miss America. Si Miss America, mga best friend, isang high school student kasama sa K-12 program, mga best friend. May kaibigan siyang almost, sabi ni David, daw yun, 4 years. Almost 4 years, mga best friend, biglang nanlamig sa kanya dahil iba na siya ng school, mga ganong bagay, malayo na siya medyo, hindi sila mga nakakapag-bonding masyado, hanggang sa hindi na talaga siya pinansin, mga best friend, ng kanyang 3 kaibigan na tinuturing niyang best friends for life, ganon. Kaya naman, mga best friend, ano ba nga dapat niyang gawin? Kasi nalulungkot talaga siya na sabi nga niya, kasabay ng malamig na Pasko, ang malamig na pakikitungo sa kanya ng kanyang mga kaibigan. At syempre, mga best friend, di ba, hanggat nanlalamig pa lang, dapat mapainit na bago pa mapani. Kasi pag nagtuloy-tuloy yan, wala na. Mga best friend, ang dapat niyong tawagan ngayon dahil ang may nakamagandang payo ngayong gabing ito, i-announce ko kung sino ang mananalo mamayang 1:00 yan ng madaling araw, mga best friend. Mananalo ng gift certificate! O free haircut sa pinakabonggang salon. O, diba, mga best friend? Kaya naman, tawag ka na, mag-advise ka na. 0919-411-7714 or 091-557-75283. Yan po ang mga numero, mga best friend, na dapat niyong tawagan para makapag-advise kayo sa ating best friend na si Miss America. At sa ating text line, habang iniintay natin ang mga nasa call line, Miss America, ang masasabi ko lang sa'yo, tanungin mo ang sarili mo kasi baka may nagawa ka sa kanila, kaya kanila iniiwasan. Baka naman kasi asa sa'yo ang problema at wala sa kanila. Baka kasi nagbago ka na, baka napatayog mo pa, kaya di ka na nila maabot. Kaya pinili ka na lang nilang iwasan. Yan ang sabi ng ating best friend texter. Ito naman sabi niya, wait lang. Keypad kasi ang gamit natin, mga best friend. Sabi niya, inakala ko wala na, pero in God's will, putol. Sayang. Wait. Ang may advice ko sa iyo, Miss American, huwag mo na pabayaan. Mawala lang ang mga friendship nyo sa 3 years and 7 months yon. Almost 4 years nga. 3 years and 7 months kayong magkakasama. Kung nagtatampo man sila sa iyo, intindihin nyo muna siguro nga nagtatampo lang sila kasi lumipat ka ng paaralang pinapasukan. Kung ako sa iyo, bes, gawa ka ng paraan para magkausap-usap kayo ng personal
mag-effort ka kung paano mo maayos yung pagkakaibigan nyo. Di yan basihan yan na mahal na miss mo na sila. Mag-effort ka ate para magkaayos na kayo. Sayang naman yung nabuong friendship nyo ate. Mahirap nang maghanap ng kaibigang iba na tulad nila. Yan lang po ate. Salamat. Yan ang sabi ng ating best friend texter. You're welcome din naman. Mga best friend, tuloy-tuloy po ta. Hello? Tuloy-tuloy.
Ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita sinisisi, galit ay wala ako. Pare, pag-usapan natin to. Pare, ako raw ang iyong gusto. Yan ba ang lihim na sa akin sasabihin mo? Hindi ako iiwas, di lalayo sa'yo. Pare, pag-usapan natin to. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, nandito lang ako. Nangangako sa'yo, ganon pa rin ikaw ako. Hindi ako iiwas, di lalayo sa'yo. Pare, kaibigan pa rin ako. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Hindi maiilang lagi mong tandaan. Kaibigan mo ako kailan pa man. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, kaibigan lang kita. IFM ay aking best friend. Ibang-iba ang nadarama ng puso ko sa'yo. Di ko na kayaang umiwas pa sa piling mo. Alam ko mayroon nang nagmamahal sa'yo. Bakit ngayon ka pa natagpuan sa buhay kong ito? Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang
nangangamba sa tuwing kasama mo siya. Hanggang kailan ko pa madadala ang pag-aaramdam? Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig na tapat? Matitigil ko ba kung mahal kitang talaga? Umaasa pa magising akong kapiling ka at di na mawawalay pa. Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig na tapat? Mapipigil ko ba kung mahal kitang talaga? Kasalanan ba? IFM ay aking best friend. Anta-anta tula? Dapat Anthony. Naihari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 11:14 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Sa ating best friend na si Miss America. Best friend, unang-una, syempre maraming salamat dahil pinagkatiwalaan mo kami ng mga best friend mo na mag-advise sa'yo at ma-sharean mo ng iyong problema at nakapag-confess ka ngayong gabi. Best friend, syempre para sa'yo, mahirap yan at kahit sino namang nasa sitwasyon, alam mo yung inaalagaan mo na friendship, kumbaga may kaibigan ka, marami kang kaibigan pero special tong tatlong to, iba to, 'di ba? Naiiba sa lahat. Pero alam mo 'yun, best friend, talagang may relasyon na dumadaan sa ganyan na para mas makita kung hanggang saan kayo, kung gaano kayo katibay. Hindi mo kasi inelaborate, best friend, at siguro hindi na rin namin kailangan malaman kung bukod sa paglipat mo ng school, ano pa yung mga dahilan. Pero best friend, maganda kasi na tingnan mo both sides. Maganda na check mo yung sarili mo, evaluate mo yung sarili mo na
Bakit kaya sila nagkakaganon? Sa'yo ba may mali? Ano ba yung ginawa mo? Nawalan ka ba ng oras sa kanila na every time nagyayaya sila, lagi kang hindi pwede, lagi kang wala. Kumbaga silang tatlo, nagbabanding, super close na sila. Ang dami nang nangyari sa buhay nila, nagka-crush na sila, nagka-boyfriend na sila, o kaya alam mo yon best friend na napahiya na sila ng teacher nila, o kaya nagtapon na sila. Lahat yun hindi mo alam, best friend, kasi busy ka, 'di ba? Kaya siguro nasasaktan din sila. Ang maganda diyan, talaga best friend, mag-usap-usap kayo. Ang maganda din, sabihin mo sa kanila yung nararamdaman mo na alam nyo mga best friend, lahat kayo mahal na mahal ko, ganito, yung nararamdaman mo, yung totoo best friend na walang pretension, sabihin mo na nasasaktan ako sa pagtatrato nyo sa akin, hindi ako naging sensitive enough kung ano man yung nagawa ko sa inyo, patawarin nyo ako, open ako sa kung ano man yung pagkakamali ko na sana mabago ko para naman na magtuloy-tuloy yung friendship natin. Ganon. Best friend, pagka may sinabi sa'yo na nakakasakit, na kasi yung ugali mo, ganito ganyan, di mo kami pinapansin, o kaya ayaw namin sa ganito ganyan mo. Kung sa tingin mo, best friend, mali nga naman yung ugali mong yun na ayaw nila, na masama nga yun, di baguhin mo, change for the better. It's okay that we change. Okay lang yun na magbago tayo basta for our betterment, sa ikakabuti natin, sa ikaka-improve natin, best friend. Bakit naman hindi? At saka mga best friends mo naman ito. At maganda na sa kanila nanggaling. O kaya naman kasi best friend, mamaya may sinasuggest sila, tapos lagi kang, alam mo yun, lagi kang against. Maganda din na sa 3 taon at 7 months na yon, evaluate mo yung friendship mo sa kanila. Ano ba yung performance mo, ganon? Ano ba yung inuugali mo pag nandyan sila? Ano ba yung nakaka-offend sa kanila na ugali mo? Maganda best friend na talaga nga mag-open up kayo. Maganda dyan open forum Kaya nga may ganon na best friend. Kailangan niya na sa isang friendship talaga na maging transparent, walang plastikan, walang walang pretentious, walang inggitan, as in talagang yung anong tawag dito, yung inyong pagtrato sa isa't isa, hindi lang pagkakaibigan, hindi lang best friends, kung hindi sisters na, magkakapatid na, 'di ba? Sabi nga nila yung mga best friends natin mga kapatid natin na sa ibang nanay. Ayun, iba lang ang nanay pero sa puso magkakadikit yung mga yan. Kaya naman best friend, may sasalba mo yan. Totoo na masakit, talagang nakaka-stress yan kasi sino bang hindi nakaranas na ganyan, 'di ba mga best friend, lalo na sa girls. Talagang kahit ako naranasan ko yan. Kaya maganda na mag-open kayo and lalabas, imposibleng hindi dyan sa gap ninyo, talagang lalabas kung ano yung problema. Kasi ikaw yung unang, kung hindi sila magbukas, ikaw yung unang magbukas, ikaw yung unang mag-open up na ganito, ganyan, kung ano yung problema mo, gano'n, na ako, na nasasaktan ako, iniiyakan ko kayo kasi ganito, ganyan. Kumbaga, ikaw na yung maglapit sa sarili mo, ikaw yung maunang mag-open, and imposible naman na hindi sila magre-react dyan, imposible na di ka nila sasagutin, na hindi ka pa rin nila papansinin. Yun, best friend. Kaya alam ko na bago mag-December, bago mag-October, best friend, wag ka mag-alala, maaayos nyo yan, ha? Kaya mag-open up ka na sa kanila. At syempre, pinakamaganda dyan, best friend, ipag-pray mo yung friendship ninyo na matanggal yung kung ano man yung misunderstanding, kung may inggitan man, kung may tampuhan man, kung may galitan man, best friend, at tanggalin ninyo yan. Ipag-pray nyo na maging pure, na talagang friendship ang meron kayo sa isa't isa, and make the Lord the center of your friendship, of your relationship. At di ba, magiging ninang at ninong din kayo na mga magiging anak nyo in the future. Walang iwanan, di ba mga best friend? Kaya kayang-kaya mo yan, Miss America. At matagal pa yan, madami pa kayong kakaining bigas hanggang till death do us part. Ang peg nyo dapat dyan na walang makakapaghiwalay sa inyo, ano man yung mga reasons. Alam nyo, best friend, ano lang yan, nasa pag-uusap lang yan, nasa pagiging transparent at pag-open up lang yan. God bless you, best friend.
At ayan nga po, narinig po natin ang ating caller number 1, best friend. Ikaw na ang mag-a-eye confessions number 2. Dahil sa ating pagbabalik, best friend, tawag ka sa ating pagbabalik. Pag commercial, alam mo na, huwag kang tumawag. Pagkanta, alam mo na, walang sasagot sa'yo dyan. Dapat on air ako, best friend, para masagot ka. Ikaw naman. Sa ating pagbabalik, best friend, ikaw na ang mag-a-eye confessions. Kung nais mo na itawag yan at marinig ka namin, 0919-411-7714 or 0915-557-5283. O kaya naman, best friend, ikaw ay mag-chat sa akin sa ating FB page, KZ. Sandalan po yan, i-like mo lamang at mag-chat ka na ano man yung i-eye confessions mo ngayong gabi. Dahil hindi pwedeng matapos itong gabing ito na hindi ka nakakapag-confess. At sa ating text line, best friend, kung hindi kaya ng tawag, 0949-614-0306. Yun. At best friend, kung talagang gusto mo magpa-eye confessions, gusto mong tumawag, pwede naman, best friend, i-chat mo ako na, KZ, ito yung number ko, reserve mo na sa akin, huwag ka nang sumagot ng iba. Pwede naman yan, best friend. Tuloy-tuloy tayo hanggang 1:00 tayo ng madaling araw. Ito po, mga best friend, nakatutukan na ikinakataba ng puso mo at ng eyebags mo. Programang ginawa sadyang para sa'yo. Programang makikinig, dadamay at tutulong sa'yo. Programang Eye Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold you. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real.
puso kong labis na nasaktan mo. Ngunit kahit pa anong gawin, ika'y mahal pa rin. Nagmamakaawa ang puso ko, bigla na lang iniwan mo. Ngunit ika'y mahal pa rin. Magbalik ka sa akin, nagmamakaawa. Nung ako'y iniwan mo, tumigil ang mundo. Parang di ko kayang ituloy ang buhay kong ito. Sabihin mo sa'kin, anong dapat kong gawin? Bakit mo iniwan? Wala namang kasalanan. Bakit o bakit ba iniwan mong nag-iisa? Ginawa namang lahat, subalit di pa ba sapat? Nagmamakaawa ang puso kong labis na nasaktan mo. Ngunit kahit pa anong gawin, ika'y mahal pa rin. Nagmamakaawa ang puso kong bigla na lang iniwan mo. Ngunit ika'y mahal pa rin. Magbalik ka sa akin, nagmamakaawa. Nagmamakaawa ang puso kong labis na nasaktan mo. Ngunit kahit pa anong gawin, ika'y mahal pa rin. Nagmamakaawa ang puso kong bigla na lang iniwan mo. Ngunit ika'y mahal pa rin. Magbalik ka sa akin, nagmamakaawa. Ika'y mahal pa rin. Magbalik ka sa akin, nagmamakaawa. IFM ay aking best friend. IFM. Dok! Oh, Mrs. Dok! Magpapacheck up sana ako, Dok. Kasi 2 taon na akong buntis. Hindi pa ako nanganganak. Ah, ganun ba, Mrs.? O sige, i-check up kita. Nako, Mrs. Kaya pala hindi ka nanganganak dahil ang laman ng tiyan mo, puro hangin. Ha? Ayusin mo yun, Dok, ha? Anong akala mo sa asawa ko? Pambomba ng lobo? Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman Ay! Pasko na! Ay! Pasko na!
Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Today's best variety. Hit after hit. IFM. Sa iyo'y umibig ang tapat kong puso. Ngunit ang mahal mo ay kaibigan ko. Ang aking kaibigan may ibang pag-ibig. Ang minamahal niya ay hindi ikaw. Mahal kita, mahal mo siya. Mahal niya'y iba. Mas mapalad ka. Mahal kita sa aking walang nagmamahal. O kay gulo ng buhay, di maunawaan sa pagmamahalan. Lagi na may hadlang. Mahal kita, mahal mo siya. Mahal niya'y iba. Mas mapalad ka. Mahal kita sa aking walang nagmamahal. At di maunawaan sa pagmamahalan. Lagi na may hadlang. Oh, mahal kita, mahal mo siya. Mahal niya'y iba. Mas mapalad, mapalad ka. Mahal kita sa aking walang nagmamahal. Mahal mo siya. Mahal niya iba. Mas mapalad ka. Mahal kita sa aking walang nagmamahal. Mahal kita. Mahal mo siya. Mahal niya'y iba.
IFM ay aking best friend. So many years gone, still I remember. How did I ever let my heart believe in one who never gave enough to me? And so many years gone, love that was so wrong. I can't forget the way it used to be, and how you changed the taste of love for me. You were my one more chance. I never thought I'd find. You were the one romance I've always known. In my mind, no one will ever touch me more. And I only hope that in return I might have saved the best of me for you. And we'll have no ending if we can hold on. And I think I've come this far because of you. Could be no other love but ours will do. You were my one more chance. I never thought I'd find. You were the one romance I've always known. In my life, No one will ever touch me more. I only hope that in return I might have saved the best of me for you. No one will ever touch me more. I only hope that in return, no matter how much we have to learn, I save the best of me for you. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer, nasa iyo pa rin ang huling halakhak. Yun nga lang, matagal pa yun. Tiis-tiis muna sa ngayon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6, nagkamali sa pagtikim.
Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Pag may mahal ka at ayaw sa'yo, hayaan mo, malay mo sa mga susunod na araw, ayaw mo na din sa kanya, naunahan ka lang. Mga best friend, sino ba yung nauna na sa'yo? Relate. Best friend, ano ba yung i-confessions mo ngayong gabi? Tawag ka na 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Muli, mga best friend, ang ating numero na dapat nyong tawagan na 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Ito mga best friend magbibigay daan lamang tayo habang iniintay natin ang ating caller. Si Jeric Bernardo daw, birthday niya ngayon. Pinapabati siya ng kanyang beloved Juliana Villajuan. At si Boots Bakani, nakatune in na daw siya. Kanina ko pa nga sinabi. Hello best friend. Sige, try natin si Randy Cadareo ng Abu Dhabi nakikinig daw at si Alexis Capito Campos, wag ka makuliak, nakakaloka ka. At sige mga best friend, magbigay ulit tayo sa ating text line #IFM ang best friend ko. Hi Ate KZ, may problema po ako. Itago mo na lamang po ako sa name na Miss Sagittarius ng Lingayen. I'm 26 years old, may asawa po ako at 2 anak. 5 taon na po kaming kasal, pero bakit po di ko po maiwasan na makipagkita sa ex-boyfriend ko at lagi po akong pumupunta sa bahay ng ex ko na hindi po alam ng asawa ko na nakikipagkita po ako sa ex ko. Natatakot po ako baka malaman ng asawa ko. Ate, ano po bang dapat kong gawin? Sana mapayuhan niyo po ako, ate. Yan ang mensahe ni Miss Sagittarius. Nag-text siya sa atin ng mga best friend. Ang kanyang problema itong ex niya. Yung past niya, mga best friend, hindi niya maiwanan. Isang pamilyadang babae, actually 5 years sa mga best friend, pero parang gusto niya ayaw niya namang itapon, kaso hindi niya talaga malabanan ang tukso. Oh, tukso, layuan mo ako. Labanan natin ng tukso. Yan ang hindi ko na alam yung lyrics. Pero ayun nga, mga best friend, natutokso siya, ina-entertain pa rin niya ang kanyang ex. Mahal pa rin niya kahit na may asawa na siya. At ngayon, nanginginig siya, natatakot, best friend, baka malaman ng kanyang asawa. Naku, kaya may mga babaeng nabubugbog. Pero di ko naman sinasabi na mabubugbog siya. Pero alam nyo, best friend, kahit na anong mangyari, kahit na gaano kasama yung babae, alam yung kajutay-jutay, kalande, kapoko,
Yung mga tawag nila dyan mga babaeng mababa ang lipad, walang may karapatan na para saktan sila, pagbuhatan sila ng kamay, mga best friend. Hindi dapat ganon ang pagtrato natin. Sino ba tayo para bigyan sila ng parusa? Diyos ka ba? Diba, huwag natin na silang i-judge. Pero yun nga, mga best friend, na tayo naman may sariling utak. Hindi natin alam bakit ganun, bakit alam nating mali, pero gumagawa pa rin talaga tayo ng ikakasama natin. Ganyan yung mga tao gumagawa ng dahilan na para ikapahamak nila. Tapos pag napahamak, ang sisisihin, ang Diyos. Diba, magaling. Bakit mo ito pinabayaan na magkaganito ka? Diba? Edi wow. Charot lang mga best friend. Pero ayan nga, ang ating best friend, Sagittarius, Miss Sagittarius, naguguluhan niya siya. So, pero obvious naman kung sino dapat piliin. Pero yun nga, hindi niya maiwan-iwan itong ex niya. Pero di niya sinabi kung gaano katagal na silang nagkakaroon ng kalaguyo. Laguyuan sila. So, best friend, tulungan natin, buksan natin ang utak natin. Buksan natin ang isipan, sampalin natin ang katotohanan. Sabunutan natin ng advices. Diba? Sampalin natin ng tulong at talaga namang hampasin natin ng damay. Itong si Miss Sagittarius. Kailangan niya. Mga best friend, iahon natin si Miss Sagittarius. Sa ating pagbabalik, maririnig na namin ang iyong advice. Best friend, paalala ko lang, ang pinaka-the best advice for tonight ay mananalo ng gift certificate of free haircut sa pinakabonggang salon. Kung anong salon yan ay sobrang sosyal, sobrang bongga, pero secret yon. Kung ano yung bonggang salon na yan. Dahil malalaman mo yan na best friend sa pag nanalo ka. Yun. Clue. Itong bonggang salon na ito, isang klase ng bato. Pinakamahal na bato sa buong mundo. Pagka engagement ring, ito yung bato. Ayun, ang pangalan ng salon. Kaya naman, best friend, kung gusto mong ma-experience na magupitan at gumaan ang iyong ulo, diba? Dahil sila ang bahala sa haircut mo, ayusin mo, advice mo. Sayang airtime sa'yo. Charot. Hindi, ayusin natin mga best friend dahil, pero alam niyo naman, gabi-gabi tayong mamimigay. Kaya, kung hindi ka man manalo tonight, malay mo sa isang night, every other night. Basta gawa, ka lang, go ka lang hanggang sa masanay ka rin mag-advise. Gagaling ka rin, practice makes perfect. Kaya mga numero, best friend na dapat mong tawagan later sa ating pagbabalik. May mga tawag ng tawag, kumakanta, commercial, tumatawag tapos nagagalit. Malamang best friend, paano ko sasagutin nang di naman ako on board? Kailangan po mga best friend, naririnig nyo ko bago kayo tumawag para ma-answer ko, masagot ko kayo. 0919-411-7714 or 0915-557-7523 o mag-text ng iyong advice, ng iyong best advice 0949-614-0306 o kaya naman sa ating FB page KZ Sandalan. At sa inyong mga pasandal, syempre best friend ngayong gabi 0949-614-0306 o kaya naman sa ating FB, syempre best friend, i-like mo na yung ating FB page, KZ Sandalan. At nang makita naman kita. Eto naman, sabi niya, bigyan daan lang natin na sandali kasi kanina pa ito. Pasandal po ako sa mga kasamahan ko sa Nuga Best Kalasyaw at kaya Jera ng Bonuan. Request ako, kantang Ikaw Lang Ang Iibigin. Ano yun? Hindi ko yun alam. Sabi ni Jocelyn, #IFM ang best friend mo. Magandang gabi po, Bessie Wapa. Sandal po kami dito sa Kalye Pogi, Kalasyaw. Hi! Sa ating mga
taga-Kalas siya, mga taga-Kalye Pogi. Si Jocelyn, naalala ko yan, sabi niya, Kalye lang daw ang Pogi sa kanila. How saddening. At sabi niya, pasandal na din po, Jocelyn po, ito kamsamnida. Kamsamnida. O yun, Korean pala ito. Sa mga taga-Korea, magparamdam naman kayo. Oo, buhay na buhay pa tayo. At ayan ang mga best friend. Hanggang alauna tayo ng madaling araw. Ikaw ay nakatutok sa number 1 best friend radio station mo, 104.7 IFM Dagupan, Dugatan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. The flowers you gave me are just about to die. When I think about what could have been, makes me want to cry. The sweet words you whispered didn't mean a thing. I guess our song is over as we began to sing. Could have been so beautiful, could have been so right, could have been my lover every day of my life. Could have been so beautiful, could have been so right. I never want what could have been on a cold and lonely night. The memories of our loving still linger in the air, like the faded scent of your roses. Stay with me everywhere. Every time I get my hopes up, they always seem to fall. Still, what could have been is better than what could never be at all. Could have been so beautiful, could have been so right, could have been my lover every day of my life. Could have been so beautiful, could have been so right. You can hold what could have been on a cold and lonely Could have been so beautiful, could have been so right. You can hold what could have been on a cold and lonely night. No. How can you hold what could have been on a cold and lonely night? IFM, ay aking best friend. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and
your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, give me all of you. Cards on the table, we're both showing hearts, risking it although it's hard. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Oh. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, at 12:03 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. There was a time in my life when I opened my eyes and there you were. You were more than a dream. I could reach out and touch you, girl. That was long ago. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me forever. When I dream about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. How can I get you to see that I'm falling apart since you've been gone? I can never be sure I could ever let go. Your love is much too strong. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me forever. When I dream about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me forever. When I dream about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still
I know you'll tell me everything. You are the one I cherish more than anything. I love you more than you'll ever know. I love you more than you'll ever see. More than my heart could ever show. I love you more than you'll ever know. Think of me and know that I'll believe in you. There'll always be this precious time together. With every tear, a love so strong, no words could ever say. A love to last forever. I love you more than you'll ever know. I love you more than you'll ever see. More than my heart could ever show. I love you more than you'll ever know. Take my hand, we'll walk a while, we'll talk a while. Feel my love, always there beside you. Be the one, I know you'll tell me everything. You are the one I cherish more than anything. I love you more than you'll ever know. I love you more than you'll ever see. More than my heart could ever show. I love you more than you'll ever know. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Hindi maiwan si past. Yan po ang problema ng ating best friend Mrs. na si Miss Sagittarius. Dahil mga best friend, may relasyon pa rin siya sa kanyang ex-boyfriend kahit na 5 taon na siyang kasal at may 2 na siyang anak. Sobrang natutukso pa rin siya, best friend. At si Miss Sagittarius pa ang pumupunta sa bahay ng ex niya. Siya pa talaga yung nag-e-effort, ganon. At ngayon,
natatakot siya na baka malaman yun ng mister niya. At pag nalaman, ano na ang mangyayari. Kaya naman mga best friend, ano ba ang payo nyo sa kanya? 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Muli mga best friend, ang ating numero 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Hello, best friend. Hello. Antay nga ranyo. Hello. Hello, best friend. Hindi mo kami naririnig. Far away. Ha? Far away. Wow, parang pabango lang. Far away. Yeah. Oh, best friend. Yun. Best friend. Hello, hello, hello. Yeah. Best friend far away. Anong masasabi mo sa ating best friend na si Miss Sagittarius? Dahil ang ma-advise ko sa kanya is pilitin niyang kalimutan. Pero may mga consequence kasi may mga rason yan kung bakit mayroon pa lang silang relasyon. Dahil siguro sa asawa niya kamali o may something na mga problema niya. Tapos doon niya binabaling yung galit niya sa asawa sa ex-boyfriend niya. And then may dapat talaga ay pilitin talaga niya, pipiliin niya yung dalawang bagay na yan, yung ex niya o yung may anak siyang dalawa. Pag pinili naman niya yung ex niya, ay dapat talaga magpapaalam siya sa tunay niya asawa. Pag hindi naman niya mapili yung asawa or yung ex, dapat na lang talaga isipin na lang niya may mga anak niya, mahalin niya ang sarili niya, mahalin niya ang pamilya niya, at ipaubaya na lang niya sa Panginoon. At para magising siya sa katotohanan. Once na magising na siya sa katotohanan, mamalik pa lang ginawa niya. Dahil malaking bagay na kasalanan niya. So yun lang po ang may papayo ko sa kanya. Nice. Dami. Ingay. Dami kasi kung kasama dito kaya madami kung tagapalakpak. Yeah. Ayun, best friend. Maraming salamat, best friend far away. May natuto naman kami sa iyo. Tama naman yun na dapat both sides tignan, 'di ba, best friend? At saka, para sa iyo, pumili siya, ganon, 'di ba? Tama, para di na siya napapagod. Punta-punta siya sa ex niya, punta-punta siya sa asawa niya. Ano ba talaga, ganon. Best friend, may papasandal ka ba, best friend far away? What? May papasandal ka ba yung mga gising mo pang mga kaibigan, kasama, mahal sa buhay, gano'n? Yeah ka lang, okay ka lang, best friend? Yeah, I'm okay. I'm okay. Oh my, I forgot. It's English time. Yeah. I forgot. Oh, buti na lang you reminded me. That's why you're saying always yeah, and all right. I'm also to regards to all your company and wala nang base pa. There's no what? What? You're the number one of the base ISM. You can boom. Thank you, best friend. Here is your another mga best friend. Let's clap. You know, these best friends, they are very obedient. Yes, many times I tried to attempt to call you. Really? How many times do I have? It's more than 15 times. Really? Because there's a lot of callers and maybe you're calling while it's commercial and it's songs. Don't call me when I'm not on board. Okay, call me when I'm doing the ad lib. So you don't. I apologize. It's your fault. Okay, best friend. Thank you. There's no more pasandal. No request song. You don't like pasandal song. Okay, I will sing it. Request ako para sa
For Para sa ating, English only, best friend. What? Let me try again. Huh? Okay, try again. You have a pasandal song for... Or I one and only For what? For your one and only daughter? love. Love. Oh, one and only love. Okay, what's her name? His name? Yes. Joy. Huh? Joy. Huh? Joy. Troy? Joy. Joy! Okay, for Joy, what's the song? Let me try again. Let me try again? Yeah. Oh, okay. I don't know that song. I cannot sing that. But thank you, best friend. Far away. You're so far. You're so far away. Best friend, who is your best friend? Only I feeling. Yes, correct. Dugatan. Your number one best friend radio station, IFM. Ang best friend mo. Okay, here in our text line. Best friend, if you wanna English with me, come and call me. 0919-411-7714 or 091-55775-283. Okay, here in our text line. Sabi, hi best friend KZ. Ang may papayo ko lang kay ate girl, kung ako sa'yo, ngayon pa lang, iiwas at lalayuan ko na yung ex ko. Oo, sa amin nga nagpapayo, madali sabihin, pero mahirap gawin. Pero ate, you know what? Mas mahirap yung kapatungan na bayaran pag nalaman ng asawa mo, kabayaran siguro ito, ng asawa mo, yan, may posibilidad na masira ang family ninyo. Kaya kung ako sa'yo, mag-settle down ka na lang at maging masaya sa piling ng family mo. Always, oh my, nawala. Wait. Oh, I lost ayun. Always remember, mas masarap ang isang bagay pag para sa'yo at nakalaan ito sa'yo. At yan ang nakalaan sa'yo ang maging kontento at masaya sa piling ng asawa at anak mo. Wow, kurak. That's it. Okay. O sige, gusto nyo pa marami palakpak. Ito pa, sabi niya, good evening po, Ma'am KZ Sandalan. Ang sasabi ko lang sa kanya ay iwasan niya na ang makipagkita sa ex-boyfriend niya. Baka malaman ng asawa, i-focus niya na sa kanyang mga anak at asawa niya. Umiwas na habang maaga pa, walang lihim na hindi nabubunyag, kaya umiwas na lang siya. Hello, best friend. Hello. Hi, antay nga ranyo? Christian po. Tristan? Christian. Oh, Christian, you know it's English time already. No, I'm unchecked. What? Uncheck po, uncheck. Uncheck? Oh, I don't care. you need to speak English, best friend, because it's already English time in I Confessions. Di ko na lang mag-English. Di ko alam mag-English. Bad trip. Already bad trip, best friend. Hello? Tagalog mo na lang. Di ko alam mag-English. Okay, best friend. Best friend, you speak I speak English. You speak whatever you want to speak. I don't understand to speak English. I'm Tagalog version. I'm Filipino, okay? Okay. Best friend, what can you advise to our best friend, Miss Sagittarius? Masasabi ko lang doon sa babae. Oo. Okay. Yes, pala. Huwag ka nang umasa, walang forever. Okay, yun lamang ba, best friend? Is that yun lang all? Okay, thank you. That's our best friend, Christian. I think he's drunk. Okay, best friend. At ito, let's give way to all of your pasandal. Pasandal man po ng family ko nasa barangay Tori-Tori, Pangasinan. Salamat po, Ate KZ. Si Chris nga pala ito. Sabi pa, wait lang mga best friend.
Si Roger, best gandang gabi sa'yo ay mas maganda ka pala sa gabi, Jejaj. It's morning, best friend. Pabati ako sa mga girl. Ano to, girl, mapagmahal. At sana ako na lang mahalin mo. I'm 2 years in. Roger nga pala. O, sige. Hello, best friend. Hello? Walang radio. O, sige, tawag tayo pag si Roger nagpapaplug. Best friend, hindi pwede mag-plug pag I can papatagalog tuloy ako. We are not plugging numbers in I Confessions. Okay, David, #IFM ang best friend mo. Miss Casey, pasandal po ako na lagi nagpupuyat sa program nyo. At sobrang lakas ng radyo ko. Wow! Pero ako lang ang nakakarinig. Naka-headset kasi ako. Tampa. I will slap you, David. You're joking me. You're kidding me. It's me, RG Biagtan pala. Ito, sabi niya, pasandal po ako sa mga kasamahan ko sa Nugibes Kalasyaw. Sang niya na machine. What is that? Sabi niya, Sheila at Chinchin at Won Jangin Maveron at kaya Jera ng bunuan request ako kantang Ikaw Lang ang iibigin. Okay, we'll try that. Best friend, ang ganda ng boses mo. Ako nga pala si Leo ng Cagayan Valley pero dito ako ngayon sa Balagan Binmalay. Oh, thank you for that compliment. Okay, #IFM ang best friend ko. Good eve, Ate Casey. Pasandal naman po kami dito sa Santa Fabia na lagi nakikinig sa'yo. Si Benji Froilan nga po pala. Eto, pakisandal nga po yung gwapong pinsan ko na sina Brian na pagsulingan na Clarence Kitlong. Advance happy birthday. Love you, Insan. Uy, hi Clarence. Eto, sabi, hi, pasandal kami dito sa Bunuan Gazette. Sila Kuya Judy, Kuya JR Jr., Kuya Missing, kay Jason, kay Michael, at sa akin na Pogi ng San Fabian. Okay, ayun. Maraming salamat mga best friend. Eto, sige, pahabol na. Oh, thank you, best friends. Okay, let's read this. Para kay Miss Sagittarius, advice ko sa kanya, kung hindi niya maiwan yung ex niya, bakit pa siya nag-asawa? Di niya mahal ang asawa. Dapat kausapin niya asawa niya. Sabihin niya kung ginagawa niyang kakatihan. Takot siyang malaman yung ginagawa nga panluloko hanggat maaga makipaghiwalay na siya at isipin niya ang anak niya kasi kasalanan niyang ginagawa niya. Mag-isip siya kung sino ang talaga nga mas makakabuti para sa sarili niya. Baka ginagawa lang siya nga para usana tapos wala na yung asawa yung talaga nagmamahal sa kanya habang buhay. Wow! This is for you, text. But you did not tell us your... Okay, thank you to my clappers. I love you all. But you did not send or tell your name. How can I know? That is for you again. Okay, clappers. Thank you. Enough. #IFM ang best friend ko. DJ KZ, pasandal naman po kami dito sa bahay na nagkukwentuhan habang umiinom. Pasandal sila Bagkak at Iyam. Tour po ito ng Malasiki. Salamat po sa mga taga Malasiki. Hello po. Maganda. To all the Malasiki people. Good morning to everyone who are still awake and still listening and still with us in I Confessions. Best friends, if you were in a duty, to all our security guards and to all our medical people in the hospital, in the clinic, good morning to all of you. You're still with me, KZ Sandalan, until 1 a.m. This is your favorite radio station, 104.7 IFM Dagupan na Dugatan. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Tonight I celebrate my love for you. It seems the natural thing to do.
love to you. Tonight I celebrate my love for you and hope that deep inside you feel it too. Tonight our spirits will be climbing to a sky lit up with diamonds. When I make love to you tonight, I celebrate my love for you, and that midnight sun is gonna come shining through. Tonight there'll be no distance between us. What I want most to do is to get close to you tonight. Tonight I celebrate my love for you, and soon this old world will seem brand new. Tonight we will both discover our friends turn into lovers when I make love to you. Tonight I celebrate my love for you, and that midnight sun is gonna come shining through. Tonight there'll be no distance between us. What I want most to do is to get close to you tonight. I celebrate my love for you There's a calm surrender to the rush of day, when the heat of a rolling wave can't be turned away. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. And can you feel the love tonight? How it's laid to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. There's a time for everyone if they only learn that the twisting kaleidoscope
all in turn. There's a rhyme and reason to the wild outdoors. When the heart of the star-crossed Voyager beats in time with yours. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. And can you feel the love tonight? I was led to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. IFM, ay aking best friend. Mary, you don't know how much you mean to me. If you did, you'd never ever make me feel this way. Mary, you don't know how much I care for you. If you did, I know you wouldn't make me hurt this way. Now I realize you may not feel the same for me. Or are you trying to hide how much you care? Have you thought about how hard this is for me to live in this one-sided love affair? Mary, you don't know how much I feel for you. If you did, I know you wouldn't make me hurt this way. Though you have to know I care, baby. 'Cause everything I've ever said or done should let you know that you're the one. Now you have to know you're more than just a friend to me. Are you using me, or are you just unaware? Mary, can't you see that this is hard for me to live in this one-sided love affair? Now you know that in your heart you feel the same
just let me be. But put an end to this one-sided love affair. Ay, at 12:39 na. Today's best variety. Hit after hit. IFM. On board is KZ Sandalan. Dance with me. I want to be a partner. Can't you see? The music is just starting. Night is calling, and I am falling. Dance with me. Fantasy could never be so killing. I feel free. I hope that you are willing. Pick the beat up and kick your feet up. Dance with me. Let it lift you off the ground. Starry eyes and love is all around us. I can take you where you want to go. Oh, dance with me. I want to be your partner. Can't you see? The music is just starting. Night is calling, and I am falling. Dance with me. Let it lift you off the ground. Starry eyes and love is all around us. I can take you where you want to go. Oh, dance with me. I want to be your partner. Can't you see? The music is just starting. Night is calling, and I am falling. Dance with me. IFM, ay aking best friend. I'd be a fool if I couldn't see how things have changed between you and me. Maybe we tried just a little too hard, and now we are strangers again. I kiss your lips, but they feel so cold. I still remember we used to hold on those cold and lonely nights we made love, and now we are strangers again. Oh lady, it's hard to believe that
that the only songs we've got left to play are the memories of yesterday. I'd be a fool if I couldn't see how things have changed between you and me. Maybe we tried just a little too hard, and now we are strangers again. The only songs we've got left to play are the memories of yesterday. I'd be a fool if I couldn't see how things have changed between you and me. Maybe we tried just a little too hard, and now we are strangers again. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Sa ating best friend na si best friend Miss Sagittarius, narinig mo naman ang mga payo sa'yo ng ating mga best friend advisors. At ito naman ang oras para magpayo ako sa'yo. Best friend, alam mo, sayang yung 5 taon na inaayos ng asawa mo, pinaghihirapan niya. Tapos ikaw mismo yung sumisira. Best friend, ikaw din ay naging isang anak, at alam mo, best friend, kung gaano kahirap ang effort, 'di ba, na maging isang anak ka tapos lalaki ka na yung nanay mo may nanlalalaki pala. Isipin mo na lang yung magiging tingin sa'yo ng mga anak mo. Isipin mo na lang yung oras na sinasayang mo na pumupunta ka doon sa ex mo, imbis na inaalagaan mo, imbis na nakikipag-bonding ka doon sa pamilya mo, sa asawa mo, imbis na gumagawa ka ng love letter sa kanya, wala. Nakikipaglandian ka sa iba. Alam mo, best friend, mahirap yan. Hindi natin alam kung ano yung rason mo kung binubugbog ka ba o pinagsasakitan ka ba ng asawa mo. Hindi natin alam kung may negative na ginagawa sa'yo yung mister mo. Best friend, hindi solusyon yung gantihan mo rin siya. Gumawa ka rin ng mga negative things sa kanya, best friend. Hindi kayang tapatan ng kasalanan. Yung isa pang kasalanan, alam mo na nga na nagkakamali yung husband mo sa'yo, gaganti ka pa, di ba? Ano na lang mangyayari sa inyo? Nagkakagatan kayo, di ba? Mag-asawa kayo dapat kayo yung magkakampi, hindi kayo yung nag-aaway. O kung naman wala naman siyang ginagawa sa'yo, talagang mahal mo lang talaga yung ex mo. Sa tingin mo ba, best friend, tama yan? Diba nga sabi, hindi lahat ng pwede, kailangan na gawin natin. Kaya hindi porket kaya natin, gagawin natin. Mga best friend, dapat may limitasyon pa din tayo. Hindi porket na andyan, nakahain, kakainin natin. Alam mo yung iba, hindi kasi, alam mo paano, gigigil ako. Paano best friend kung lahat ng inihain sa'yo, kinakain mo, yung iba may lason dyan. Hindi lahat ng pagkain kakainin mo. Ano ka ba naman, best friend? Ganun din, hindi lahat ng lalaki mamahalin mo. Hindi lahat ng lalaki makikipag-ano ka.
Isipin mo na lang yung asawa mo. Akala naman niya sa kanya ka lang. Kaya nga tayo nag-aasawa, best friend. Dahil para iwasan na yung kamalian. Kaya po tayo nag-aasawa, mga best friend, para sa isang tao lang. Kaya ang ating mga puso, ating mga utak, para sa isang tao lang. Kasi dapat isang tao lang iniisip niyan. Isang puso, kasi isang tao lang dapat minamahal niyan, best friend. Ano ba naman tayo? Alam mo, best friend, habang maaga pa, tigilan mo na yan, tama na. Ano man yung naibibigay sa'yo ng ex mo na pagmamahal na talagang hinahanap-hanap mo, unang-una sa lahat, ba't hindi siya yung pinakasalan mo? Pero di ba, best friend, hindi na nga siya yung pinakasalan mo at mag-ex na nga kayo. Ibig sabihin na galing kayo sa failed relationship. O kung ipagpapatuloy nyo na naman yan, tapos sasama ka dyan sa ex mo, pag ano na naman, failed relationship na naman yan, nahanap ka na naman ng iba. Kaya nga, best friend, hindi inalaw ng Lord na kayo yung magkatuluyan, kaya ka iba yung asawa mo ngayon, dahil para ka sa kanya, kaya nga kayong mag-asawa. Tapos tingnan mo yung iiyak ako sa'yo best friend kababaeng tao natin pero babae man tayo o lalaki, walang may karapatan para manloko ng tao dahil nagmamahal tayo. Wala tayong karapatan na mang-apak ng tao, manakit ng tao, lalong-lalo na ng asawa natin dahil nagmamahal tayo ng ibang tao. Kaya dapat talaga pero alam mo yun. Kaya best friend, alam mo yan sa sarili mo na mali ka, at alam ko na nakukonsensya ka sa bawat pag-uwi mo sa pamilya mo na parang wala lang nangyari. Konsensya yan pero kasi mga best friend, habang ginagawa natin yung kasalanan, kumakapal yung mukha natin. Totoo yan, kumakapal tayo na hanggang sa nagiging manhid na tayo, yung conviction natin, yung konsensya natin, nawawala na dahil makapal na yung mukha natin, nasasanay na tayo sa kasalanang ginagawa natin. Hanggang sa yung kasalanang yon, yung maling yon, nagiging tama na sa mga mata natin kasi nga bulag na tayo nung kamalian na ginawa natin na sa tingin natin tama na. 'Di ba? Dahil sa kakapalan na ng mukha natin. Pero totoo yan, seryoso, best friend. Kaya naman, kung ako sa'yo, habang hindi pa ganun kakapal, kumbaga makapal na, pero hindi pa naman siguro, lagariin na natin habang makapal na, at bago pa kumapal, best friend, na talagang pati magulang mo madadamay, pati anak mo madadamay, pati yung pamilya mo mismo masisira, best friend. Wag mo nang hayaan na maging ganun kakapal yung kasalanan na ginagawa mo. Kasi alam nyo mga best friend, yung kasalanan, sa una lang yan masarap yung maling gawain. Sa una, padadamahin ka niyan, alam mo yun, lahat ng sarap ibibigay niyan sa'yo. Pero sa huli, ikaw rin kawawa, ikaw rin talo, ikaw ang nadaya, ikaw ang uto-uto, ikaw ang nasira, best friend. 'Di ba? Sinisira mo yung sarili mo yung buhay mo. Hindi lang buhay mo, pati buhay ng mga anak mo, ng pamilya mo. Miss Aquarius, mag-isip-isip tayo. Alam mo, pinakamaganda mo gawin dyan, mag-move on ka. Paano mag-move on, best friend? Confess your sins. Siyempre, nag-confess ka na sa amin sa mali mong gawain. Diba? Nakukonsensya ka nga Natatakot ka nga nginig ka nga Baka makita ka ng asawa mo Kaya bago pa niya malaman, machismis ka, best friend, dyan sa buong barangay nyo, aminin mo na diretso, agad-agada sa asawa mo. Siyempre, sabihin mo yung kasalanan mo na huwag siyang mabibigla, ganito, i-prepare mo siya, best friend. Alam mo, walang tamang oras, walang tamang panahon para umamin ka sa kasalanan mo na sa mali mong gawain, na sasabihin mo, teka lang, lang ako, tumatiming lang ako, best friend, nung hindi ka tumiming. Nung may ginawa kang mali, nung pumupunta-punta ka dyan sa, hindi ka tumiming, dyan sa ex mo, hindi ka tumiming, kaya ngayon, best friend, sa pag-amin mo, walang timing.
umamin ka na dyan sa asawa mo. Kasi at the end of the day, kayo pa rin yung magkakasama eh. 'Di ba? Umulan, bumagyo, sa kahirapan, sa kayamanan, sa kamatayan, kayo magkasama, sumumpa kayo sa Panginoon, sumumpa kayo sa Diyos, sumumpa kayo sa tao, sa batas ng Pilipinas, sa Republika ng Pilipinas. Kaya best friend, lahat involve. Hindi lang ikaw, hindi lang yung ex mo, pati yung batas, 'di ba? At ang Diyos, ang langit. Hindi ka ba natatakot sa karma? Hindi ka ba natatakot na magkasakit ka o kaya naman yung bumalik yan sa, hindi sa'yo, sa mga anak mo, di ba? Ganon ang karma, mas masakit. Totoo, pag bumalik yung karma sa atin, mga best friend, 7 beses, lagi nating iisipin yan. Di ba? Malay mo, bahala ka, magkasakit ka. Kasakit asawa mo na habang buhay mong aalagaan, gusto mo ba yun? Best friend, mag-isip-isip tayo. Kaya naman na best friend ng Miss Aquarius, aminin mo, wag ka na magpatumpik-tumpik pa. Sabihin mo na agad sa kanya yung pagkakasala mo. Pagkatapos, humingi ka ng tawad. Huwag kayong proud ka pa na, kasi kaya ko lang naman nagawa to kasi ganito ka, ganyan ka. Alam mo yun, best friend, na walang dahilan Walang dahilan para gumawa tayo ng kasalanan na we will blame the other person dahil kaya na-trigger ako na bumalik sa ex ko kasi yung ugali mo, pangit-pangit, baho-baho, hininga mo, ganito, ganyan. Best friend, hindi ganun yun, ha? Hindi ito kasalanan ng asawa mo kaya ka ng lalaki kasi it's always a choice. Love is a choice. Life is a choice. Choice mo yan. Hindi ka na trigger, alam mo yun, hindi ka naman sinabihan ng asawa mo, ganito ugali ko, manlalaki ka. Sige, 'di ba? Wala namang lalaking gusto na maging unfaithful yung kanilang wife eh. Kaya best friend, na pagkaamin mo, mag-sorry ka, be humble, best friend. Sabihin mo sa asawa mo lahat, wala kang itatago dahil asawa mo yan. Be transparent, best friend. Pagkatapos kung ano man yung kung umalis man siya, kung ano man yung hatol niya doon sa ginawa mo, best friend, kung patawarin ka niya. Pero, papatawarin ka niyan sigurado, pero it will take time. Baka nga hindi na yan sumiping sa'yo, best friend pero yun ginawa mo yun yan yung consequence. Kaya face your consequence hanggat maaga pa dahil pag pinatagal mo pa yan mas mahirap. Kausapin mo yung asawa mo, humingi ka ng tawag, gawin mo lahat para patawarin ka niya, best friend. Pero syempre, gawin mo lahat ng tama. This time, tama na. Huwag ka nang gumawa ng another mali para mapagtakpan yung mali mong ginagawa. Alam mo, best friend, sasabihin mo, ay ayokong aminin sa asawa ko. Hihiwalayan ko na lang yung ex ko. Pero na parang walang nangyari, best friend, makonsensya ka. Hindi ganun yun. May may dumi pa rin sa puso mo. May latak pa rin, may lamat pa rin, best friend. Kaya ang pinakamaganda talaga, ilabas mo. Sabi nga, 'di ba, sa salita ng Lord, confess your sins to one another para totally mahil tayo. Kumbaga sa sugat, kailangan kinalkal ng maayos para walang naiwang dumi kasi magkakanana na naman yan, magdanaknak na naman yan, magsusugat na naman yan. Best friend, pag di ka umamin, pag di mo inayos yan na inalisan mo lang yung ex mo, paano pag umaali-aligid na naman yung ex mo, 'di ba, best friend? O di mahuhulog ka na naman sa temptasyon, sa tukso, 'di ba? Kaya ang pinakamaganda diyan, magsabi ka sa asawa mo, magsabi ka rin siguro sa magulang mo sa tao nga sa tingin mo mababantayan ka ng maayos, na sa tuwing natutokso ka, sasabihin mo sa kanya, tapos babantayan ka niya. Yun yung tinatawag na accountability partner. Kumbaga, hindi mo kaya yung sarili mo hindi mo kayang bantayan dahil talagang natutokso ka. Yan yung weakness mo kasi 'di ba, best friend? Kaya wag tayong mayabang na hindi kaya ko to, wag, kasi nahulog ka na nga minsan imposibleng hindi mo yan balik-balikan. Kaya kailangan may accountability partner tayo na
magbabantay sa atin para hindi na natin magawa yung mali, 'di ba, best friend? At everyday 'yan, everyday na iko-conquer mo. Ganon din naman sa asawa natin para mabantayan din tayo. Kasi everyday na everyday we are conquering yung mga kasalanan, yung mga maling gawain. Kasi nature natin yan kung ano yung mali, siya nating ginagawa. Kasi doon tayo sarap na sarap. Ganon ang tao, mga best friend. Kaya mahirap gumawa ng tama. Kaya nga, kailangan pagtrabahuhan natin gumawa ng tama. Talagang it will take effort, oras para gumawa ng tama. Alam mo yung mali, ano na lang yan napaka-easy niyan. Bakit kaya hindi natin i-challenge yung sarili natin? Gumawa naman tayo ng tama this time. Kaya naman, best friend, para sa'yo, mag-confess ka sa asawa mo, umamin ka, and gawin mo na kung ano yung tama, magpaka-pure ka na, di ba? Pure sa asawa mo, sa utak mo, sa sarili mo, para sa asawa mo, at higit sa lahat, para sa anak mo at sa pamilya na ginugugol ninyo. 5 taon pa lang kayo, mahaba pa yan. Madami pa kayong bigas na isasaing at madami pa kayong kanin na kakainin na bilang pamilya, best friends. At mag-aasawa pa yung mga anak mo, magka-college sila, di ba? Magkakaapo ka. Dapat intact, best friend, yung inyong family. Lalo na ikaw yung nanay, ikaw yung ilaw ng tahanan, at huwag mong hayaang mapundi ka ng dahil lamang sa maling relasyon, dahil lamang sa past na binabalik-balikan mo. Best friend, move forward. See the future ahead of you. You have a bright future with your family. Kaya naman, maging modelo ka, best friend, sa iyong mga anak. At God bless you sa iyong asawa at sa relasyon nyo, sa marriage nyo, kung ano man yung hindi dapat, tanggalin na yung mga ugali na ayaw ninyo, maganda na pag-usapan. At alam mo, best friend, hindi nyo yung kaya na kayo lang dalawa. Kaya mas maganda na may counselor. Kung malala na talaga, magpa-counsel kayo. Or even not malala. Talagang maganda talaga na may nag-guide sa inyo sa ating mga best friend na mag-asawa. Maganda na may nag-guide sa atin, may nagka-counsel sa atin, may nag-a-advise sa atin every time. Na every week nga, dapat nag-a-attend tayo ng mga seminars for us to improve our marriage relationship, 'di ba? And yun, best friend, hanap kayo ng ganun, and make always the Lord the center of your relationship. Mag-pray kayong dalawa, gawin yung bonding yan. At pinakamaganda talagang shield is yung, alam mo yun, protection natin sa mundong ito na puro tukso, na puro kasalanan, ay ang pagpe-pray. Na everyday, pag-pray mo na huwag ka nang gumawa ng kasalanan, na hindi ka na matukso, na hindi, alam mo yun, na sana sa bawat gagawin mo, tamang desisyon, yung mapipili mo, yung mga ganong bagay. Kasi kung sa sarili lang nating strength, kung sa sarili lang nating kakayahan, hindi natin kaya yan. Kaya kailangan na manghingi tayo ng strength sa ating Creator. At alam ko, best friend, Miss Aquarius, kaya mo yan. Face your consequence, ganun talaga yan. Pero sa una lang yan, huwag ka mag-alala, mapapatawad at mapapatawad ka pa rin ng asawa mo dahil mahal na mahal ka niya. God bless you, best friend, Miss Aquarius, at God bless po sa lahat ng sumama sa atin ngayon, alauna na ng madaling hanggang ngayon na alauna ng madaling araw. Maraming salamat po, mga best friend. At ang nanalo, ang ating best friend na si best friend Alex ng Bunuan. Best friend Alex ng Bunuan. Pero hindi ko alam kung ano yung apelido niya kasi siya ay isa sa ating texter. Kaya naman, best friend Alex, kung gising ka pa, sana gising ka pa at nakikinig ka, Alex ng Bunuan, na may number na 0995 ang umpisa niya at ang huli niya ay 610. Punta ka lang dito sa Marigold Building. Sa 3rd floor po kami, IFM Dagupan. Sa Dagupan City, syempre, best friend, punta ka dito at claim your prize dahil nandito naman yung yung number mo nakasulat naman dito. Kaya congratulations! Eto!
At sa lahat din ng mga palakpak na yan, salamat. O mga palakpak na yan ay para din sa lahat ng ating mga best friends na umantabay sa atin hanggang alauna ng madaling araw. At syempre best friend, mamaya abangan mo kami. Dahil 5 to 6 a.m. kasama mo na si Bessie J sa Zumba ninyo. 6 to 8 a.m. ang IFM Best Friend Club. 8 to 11 a.m. naman ay sa umaga. 11 to 12 noon kasama nyo naman po ako umuli. Bullseye with KZ Sandalan po yan and Tita Ronnie. At 12 to 1 p.m. po ay sa tanghalian with Tita Ronnie. 1 to 3 p.m. po Dear IFM ni Bessie J at Tita Ronnie. 3 to 6 p.m. po IFM Tambayan with Krisa Canchinera. At 9 to 1 a.m. naman po ng madaling araw ay magkakasama po tayo sa I Confessions with KZ Sandalan. Mga best friend, ang mananalo po mamayang gabi ang mag-I Confessions sa number 2. Kaya naman best friend, i-ready mo ng sarili mo dahil you have the whole day to prepare sa I Confessions mo at maging ready ka and release yourself sa kung ano man yung dinadala mo. Kailangan i-confess mo yan para mawala na, i-share mo yan para talagang mawala na at hindi mo na dalhin, makapag-move on ka na. Nandito kami para tumulong sa'yo. Ito po si KZ Sandala, nagpapaalala, laging umiti para laging maganda at pogi. Sa lahat po ng nakikinig na best friends natin, God bless you. IFM. Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas. Card I write, may your days be merry and bright, and may all your Christmases
kagubatan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend, sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend, IFM ay aking best friend. How could you come with me when you knew all along that you had to go? How could you watch me sleep so close to you, pretending not to know? How could you memorize my name and forget who I am? How could you think you're still the same, believing I can? It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you again. How could you ask for more with an innocent smile, trusting me to stay? How could you close the door and leave me here, supposing